Hi guys! Welcome to my channel. At ang i-unbox natin for today is JILLSTUART 15th Anniversary Collection Ultimate Girl's Dream 1. Bali lumabas siya in store this August 28, 2020. Meron siyang lipstick, eyeshadow, blush on. Actually, meron nail lacquer. Kaso, hindi na ako bumili. Ito na lang. Yan, ang i-unbox natin. So, ayan po. Unahin natin yung Rouge Lip Blossom. Bale, nga pala, yung pinaka main color niya is 201 and 202. Yan. Yung 201, yung color niya is baked marigold. And yung 202 naman is magnolia bouquet. So, unahin na natin tong Rouge Lip Blossom. Bali, itong lipstick, meron siyang salamin dito. Tsaka kita na yung kulay sa loob. Kaya kahit hindi mo nabuksan dito, pero try pa rin yan. Ito yung kulay niya. Kahit hindi mo na siya i-open, kita mo na yung kulay niya. Ito, number 104. Kasi natin lahat. So, ayan po yung kulay niya. And then, next naman natin ay yan, sa loob, meron din siyang 15th na nakalagay. Tapos, meron na din siyang design. Ito, pwede siyang tanggalin. Yan, natatanggal siya. Then, ito number 8, 9. Open natin. Ang bango, grabe. Dito pa lang naamoy mo na. Sobrang bango. Yan, number 9 is Morning Magnolia. Yan. Ang ganda ng kulay niya, pareho sa package. Tapos yung loob niya. Kulay pink. Ito namang isa, orange. Bale, meron din siyang
Yan. Kulay pink din yung ano niya, chain niya. Yung palawit niya. Yan. And then, Eternal Couture Eye Shimmer 15th. Ito is number 7. New York Magnolia. Hindi masyadong kita. Ito naman, eyeshadow. Eyeshadow naman. Ito siya, pahaba siya. Ayan, pahaba siya. Ayan. At yung isa naman, is marigold cappuccino. Tapos bibigyan kanila ng ito, novelty Rouge Lip Blossom. Ganyan. Maliit lang siya. Parang trial kit. Parang ganun. Yan. Number 201, 202, 206. Parang baliktad. Yan. Yan. Bumili na ako ng dalawa. Magkaiba kasi yung kulay nila para hindi kasi yung kulay ng blush on magkaiba. So ayan po. So ayan po ang unboxing natin for today. JILLSTUART 15th Anniversary Collection. Yan po ang unboxing natin for today. JILLSTUART 15th Anniversary Collection. Sana kalimutan mag-subscribe, like, and share. At huwag niyo pong kalimutan pindutin yung bell button para updated po kayo sa new video na i-upload ko. Yan, thank you po.